Ayan, okay. So live na po ulit tayo. Sorry about the that delay. Ito na, may second link na po for our second match. Can you just forward the link sa other device? Hindi tayo Ayan po, okay. Share ko na po. And we're just waiting for the teams to be complete. Second match, once again, Savage Sishis versus El Mariachi. Alright, so we're just waiting for one more team member from Savage Sishis so that we can start. Hindi. Kala siya yung Aurora kanina, sabi na na-disconnect daw or something. Alright, so confirm lang natin from the players if we are good to go. Okay, so let's start. Second match, El Mariachi versus Savage Your Sishis. team is banning. Your team is banning. Medyo nakakapagod din palang mag-shoutcast. Nakakagod din ako sa mga shoutcasters natin na nandiyan sa punto. Lalo na sa bilis ng kanilang mga isip at bilis ng kanilang bibig para masabi ang lahat ng mga nangyayari sa loob ng game. Eto, on the way na po ang ating second match. Ban Carry, Ban Natalia for Savage Sishis, Ban Diggy for El Mariachi. Ano kaya ang second ban ng El Mariachi? Your team is picking. Pylos. Your team is picking. Sicilian. Ito na. Naglabasan na po. First pick po ng Savage Sishis, Hylos. 2 picks ng El Mariachi, Sicilian and Atlas. So mukhang nakuha ang Sicilian. Valier. Pero yes, open ang Valier sa mga napakasakit na mage. Silvana. Your team is picking. And may Silvana. First time na makita natin si Silvana during the tournament. Well, second match pa lang naman to. So, makikita pa natin siya later on.
And don't forget to subscribe, guys, sa mga first time viewers. Uh, Pag nasundan to, well, dito pa rin naman i-stream. X4. Your team is banning. Since maganda ang audio pag sa YouTube naka-stream. And we are doing this on mobile devices lang. Unfortunately, wala dito yung ating desktop configuration. So, hindi natin ma-edit. Wala tayong emulator and stuff. So, ito na. X-Board Fighter. Ang tinapat sa Sylvana Pick. So, kompleto mage, tank, and fighter. Pareho ang prio picks ng both teams. Your team is picking. And yun. So, narinig niyo yung background noise. Sorry. Franco. Pero we're just doing this during the ECQ. Your team is And picking. if magtuloy-tuloy, why not? Why not, diba? May mga contacts naman tayo. Akai. Ito na po. Akai pick marksman Popol and Kupa once again for El Mariachi. And we have Hanabi marksman for Savage Sishis. Tank Akai and this is Franco. Ito na po. Underway na po ang second match. Mga nagkaroon ng swap. Si Miggy Boy na po ang gumagamit ng Sicilian. Akai is on EJ Pogi on Akai. Popol and Coop gamit na naman ni Rapbone. Dirge using Atlas and Paper Dog using X-Borg. Para naman sa Savage Sishis, we have Hylos, JR Loves, Baby Girl using Hanabi, Franco being used by Wild Lingas, Mishi on Valir, and Gandaka on Silvana. Ito, magandang laban to. Still the same team composition, 2 tanks, 1 mage, 1 fighter, 1 marksman. Welcome to Mobile Legends. And we're underway. Hopefully walang technical 5 difficulties seconds till the enemy para reaches the battlefield. smooth lang ang second match Smash natin. them. So far, sa galawan naman ng mga teams, mukhang okay. Walang and eto na, we have top lane for El Mariachi X-Borg. Mukhang mag-i-invade ang El Mariachi sa blue ng Savage Sishis. And ito na nga, inumpisa na nila. Meanwhile, kinukuha naman ng marksman ng Savage Sishis ang red buff. Blue buff, almost halfway down. Mukhang walang kaalam-alam ang Savage Sishis na nangyayari. At ito na, pinasok na nila El Mariachi, pinasok ang Valir. Level 1, first blood goes to Popol and Kupa. Alright, successful invade na gawa ng El Mariachi. And bumalik si Sicilian kasama si Akai. Meanwhile, marksman getting Bulbasaur. Nakuha ba? Naagaw ng Akai. Marksman status ng El Mariachi, nakuha ng red buff. Farming lang sila. So, mukhang nagpa-farm lang ang both teams. So we have 1-0 standing so far in the game. Alright, so level 3 na po ang Popol and Kupa. Tank, level 3 din. Hindi masakit yun
Eto, pinipilit pasukin si Popol and Koopa. Pero 3v3, parang 3v3 lang yung laban, no? Initiate Mukhang retreat. napatambay masyado ang Sylvana. And ito, nahuli nga siya. Inabutan. Pero napakatatag ng Sylvana, mga guys. Ito, nahigit yung Popol and Koopa. Mamamatay kaya hindi. Na-save siya ng aso. Magandang trade-off yon para sa El Mariachi. And sa baba naman, hinahabol ang X-board. Muntik na rin siyang makuha ni Hanabi. Na siyang mapatay ni Hanabi. Ito, bumalik na ulit sila sa pag-farm. Mid lane, Sicilian and Akai. Kasama lang. Ito, nag-i-invade sila ng jungle farm ang Savage Species. Pero sabi ng Savage Species, hindi. 3 kami dito. Hindi nyo makukuha to. Meanwhile, top lane, Marksman, ng El Mariachi, Turtle resurrecting level soon. 4. And they are going for the blue buff once again from the other side. And this time, dalawa lang pala naka-contest. And yun na nga, namatay na naman ang Valier. Na agaw successfully ang blue buff. Namatay si Franco, mga guys. Ang magandang pasok doon ng El Mariachi. Pero ito ngayon, dumarating yung Hanabi. Pero na-save ng Atlas si Sicilian. Mga sacrifice na ang Atlas dito. Aabutan kaya? Hindi. Hindi na siya aabutan, mga guys. Magandang save ng Sicilian doon using second Launch skill. attack. Nahihila kasi papalapit yung mga malalayong enemies and natutulak palayo yung mga malalapit na enemies. So parang dalawang flame shot ang mangyayari sa'yo until makarating ka sa gitna ng skill na yon. Ito ngayon, turtle contest. Inumpisahan na ng Savage Species. Nakagad yung X-board, hindi nakapag-ultimate pero pumasok na po yung Marksman na ultimate ng Atlas na choke slam at pinasok na po ng Marksman ng El Mariachi. So we have 2 players down, 3 players down. Sylvana, Hylos, Valier, 4 players down, and Franco. Makukuha na ng El Mariachi ang turtle. Nakuha na nga, napunta ito sa X-board. Surprisingly, hindi binibigay sa Marksman yung buff. Ito, pumasok ngayon yung X-board sa loob. Sinasalod niya yung tower. Kaya hindi pa... Mukhang tumigil. Tumigil yung Marksman. Pero ito, bumalik na siya. Bait lang yata yun. Nabuhay pa si Atlas. Ito, hinahabol ngayon ng Savage Species yung X-board. Makukuha nila. Nakuha nila pero namatay din ang Hylos. Bumalik yung Atlas na napatay siya ng Franco. So, magandang clash yun. Good exchange for both teams. Pero medyo or lamang sa clash na yun pala ang El Mariachi. So I believe it was a 3-4-2 clash na nangyayari. Ito ngayon, balik sila sa pag-farm. Item check muna tayo. Request backup. So rapid boots para sa Popol and Koopa. Jungle item. And still, naka-jungle item din yung Sicilian. First item for Akai, Cursed Helmet. Makes sense kasi puro magic damage yung Savage Species. And at the same time, gusto rin niyang maka-damage. Alam ko, hitter roll si EJ eh. Kaya ganyan siguro yung item niya. Hindi mo talaga maalis yung innate na ability mo. Ayan, nahigit po yung Akai. Umikot siya para hindi makagat. Natulak na Franco. Meanwhile, pinupush po ang bottom lane ng Popol and Koopa as well as ng Atlas. And ito, pinupuntahan na po ang Savage Species
At hindi nila Request naabutan. backup. Hindi agad nila pinuntahan yung bush. Siguro akala nila dumiretso na lang yung dalawa kanina. Eto, na-scout yung Sicilian at kinukuha na ng Request Savage backup. Species ng turtle. Umpisahan. Nag-back out muna sila. Eto. Pinapasok ngayon yung Sicilian. Oh! Na-dodge yung hook. Nakuha ng El Mariachi ang turtle. Pinasok ng Silvano yung Sicilian. Eto, nagbatuhan na ng ultimate. Atlas, na-choke sa tatlong players. And ang ganda naman ang pasok ng Akay sa likod. Ito yung Popoli Koopa finishing off the Franco. And nahabol na po ng lahat ang Hanabi. Hindi na po niya nadamay yung X-Borg sa hukay. So, wipe out for El Mariachi. And ito, ni-invade ngayon nila ang they are pushing the lanes. Tier 2 turrets rather. Tier 2 turrets going for tier 3. No. Nandun lang nangungulit. Nahigit yung wala nang pupuntahan yung X-Borg na yan. Pero ang sakit ng Sicilian, grabe. Tumayo lang yung X-Borg doon. And may napatay pa siya. May napatay pa yung team niya bago siya mamatay. Kinuha ngayon yung red buff ng Popolin Koopa. So we have a 6k gold lead for El Mariachi, almost going 4k now. Ayun, naagaw yung blue buff. Ito, pumapasok pa naman yung Atlas pero naharangan siya ng Franco. Mga sacrifice na ang Hylos. Pinasok na ng 4 na team members. Lima kasama yung Wolf. Nag-ultimate yung Sicilian. Nahigit yung Sicilian. Pumasok yung Silvana. Magandang flash to. Magandang pick yung Akay para sa Silvana. Pag pumasok, ultimate lang para matulak. Yan, wala nang magawa yung Silvana. Hindi na niya makasta ng second skill yung mga kalaban. Nice save from EJ Pogi ng Akay ang gamit. Ito, pinapasok na yun yung tier 3 turret ng X-Borg. Pero nag-back off muna siya since nabubuhay na yung Lord. Ito, nagde-defend ngayon ng Savage Species para sa tier 3 turrets nila. Meanwhile, ang El Mariachi going for the buffs, red and blue. Okay, nakuha na ng Sicilian yung blue buff. Nakuha ng Popolin Koopa yung red buff. Savage Species naman, wala silang nakuhang buff. Pero sama-sama na sila. Sama-sama na daw sila kasi natatalunan sila ng aso ni Popol and Koopa. Pero napakalaking bagay ng ultimate ng Sicilio. Napakalaking damage sa napakaraming hero at ang laki ng range. Kahit nasa sobrang back lane lang siya sa likod, nagagawa niya mag-provide ng heavy damage. Ito, na-trap yung Silvana, pinapasok ng X-Borg. No, hindi na tinuloy. Nag-back off na yung Silvana. Franco in front. Waiting lang na may mahook siguro ang Savage Species. Pag may nahook, wag lang tank. Mukhang kakayanin pa. Medyo nag-spike yung ping natin, pero all good na. Hindi naman tayo makaka-affect sa game since tayo ay referee lang. Ito, nagbatuhan na po ng ultimate. Pumasok yung Akay, Nikot, Sicilian, casting that is ultimate. Napakasakit po. Sinasalo lang ng mga tank ng El Mariachi ang damage ng Savage Species. Pero hindi pa nila na-take yung tier 3 turret gawa ng Hanabi. At sakit na rin ng Hanabi. Hindi na uubos ang bouncing baby boys ng Hanabi. And siya talaga yung key sa pag-defend ng tier 3 turrets. Pero kaya ng backdoor rin to. Ito, binabackdoor na ng Popol and Koopa yung tier 3 turret. Kaya hindi na nga, nabasag na. Alright, so almost lahat ng El Mariachi half HP.
So, tingnan natin kung itutuloy pa nila yung push na ito sa tier 3 turrets. Mabilis ring namatay yung Lord dahil sa bouncing baby boys ng Hanabi. Which is masakit na rin pala naman ang item, 7k. Hindi siya naiiwanan sa farm. So far, 1 death pa lang yung Hanabi. Biruin mo, 1k or less than 1k gold lead lang ng Popol and Koopa dun sa Hanabi. Pero 908 ang score ng Popol and Koopa. So well farmed pa rin naman yung Hanabi. And meron siyang 3 core items. Which is napakasakit, attack speed and critical. Napakasakit nun para sa Hanabi. Pag napagpatalbugan ka ng normal attack niya. Ito, ini-invade ulit ng El Mariachi ang red buff. At hindi nila nakuha. Mag-ultimate yung Hanabi, nahuli yung aso pero nakatakas dahil sa second skill ng Popol and Koopa. Nire-recall nun yung aso kung nasan man yung magpunta. Which is sana meron lahat ng dog owners para pag kung saan napunta yung mga aso nila, mabilis makabalik. Pero ito na, nagkukumpulo na po sila sa baba. Pumasok na yung aso. Silvana ang kinagat. Ito, na-hook yung Popol and Koopa. Nice hook by Franco. Namatay yung Popol and Koopa pero yung backup, napakasakit ito. Pumapalag yung Hanabi. Hindi siya nahuhuli sa backline. Pero yun, nahigit ng Sicilion. Papalapit yung Hanabi. Yan ngayon, walang main source of damage ang Savage Species. Pero nahukulit ang Franco yung X-Borg. Oo, pero nag-refresh na yung shield ng X-Borg. Eto, pinapasok sila ngayon ng Sicilion and X-Borg along with Atlas. Na-hook yung Sicilion. Nice hook by Franco. And napatay yung Sicilion. Napatay sa turret. Napatay ng base rather. Eto, pinasok ngayon yung X-Borg. Nag-ultimate yung Silvana. Nag-ultimate yung X-Borg. Tingnan natin kung kaninong lifesteal ang tatagal. Pumasok ngayon yung Franco. Kinagat yung Atlas. And ito na yung Hanabi. Ito na yung damage dealer ng Savage Species. It's a 4-on-1 situation. Tingnan natin kung kakayanin ng X-Borg. Lifesteal ng X-Borg. Ang damage ng Hanabi. Mukhang tumatagal pa. Pero hindi. Hindi rin kinaya. Na-stun siya ng Silvana. Kung hindi siya na-stun, mukhang kakayanin eh. Pero may shield pa rin naman yung Silvana. Dun sa second skill niya. Napakasakit pa rin ng Hanabi. Actually, mas masakit yung Hanabi kapag clash eh. Pag 5 man, pag natatalbugan. Kaysa pag solo, tapos naka-split yung naka-activate yung split damage niya. Ito, kinukuha nga ng Savage Species ang Lord. Mukhang i-contest ng El Mariachi. Pumasok na si Akai. Nag-ultimate na siya. Mukhang siya ang sakripisyo. Pero ito, kinukuha nga yung Lord na ultimate na rin yung Sicilion. Pinapasok na ng Hanabi. Kinukuha pa rin ng Hanabi. Or rather ng Silvana. Na ultimate ng Atlas. Pero naubos ang El Mariachi. Ito ngayon. Dito makikita ang sakit na dinadala ng Hanabi sa damage niya. Ito, tingnan natin kung aabot ang contest mo. Ang hindi, makukuha na po ng Savage Decision Lord. And humahabol yung X-Borg. At wala na silang aabutan. Ito, defend lang muna yung video. Okay, item check tayo. Almost flock item na ang Hanabi and Popol and Koopa. Lamang na sa gold si Hanabi, 11k, 10k. Gold lead advantage for El Mariachi as a team. Pero diminishing na to 3k. Kanina umabot yata ng 5,000 gold lead advantage. Dahil lang yan sa Hanabi. Funneled through na lahat ng farm and buff
dun sa Hanabi, main damage dealer ng Savage Species. Ito ngayon, Savage Species ang nang-invade ng jungle ng El Mariachi, pero ang El Mariachi 5-man, 6 kasama yung wolf para patayin yung Lord, para mabilis. Squishy rin kasi yung Sicilian eh. Pag napasok siya, medyo mabilis lang siyang nabuburst, lalo na pag nahook. Eto ngayon, pumasok na yung Sylvana, nag-ultimate yung Sicilian, nandun din yung Franco nakagtalon. Yung Valir nahuli rin yung Sylvana ng Akay. Pero pumapalag yung Hanabi, eto magkakatabi pa sila. Eto nahuli ngayon ng Atlas. Pero Hanabi yung kalaban nila, it's a 2-on-1 scenario. Oh, nabuhay pa yung Hylos. Napakasakit, pinagpatalbugan lang ng Hanabi. Meanwhile, yung Popolin Kupa nag-cut ng lane. Hindi kagad siya naka-backup doon. Kung naka-backup siya doon, palag-palag siya na sila. Eto, sala yung skill ng aso. Hindi tinamaan yung Hanabi. Ito may protect yung Hanabi eh. Hindi mo siya maka-crowd control eh. Passive skill niya yun eh. Ito ngayon mukhang mahabol na ang Savage Species. Gold lead is now down to 1.8k for El Mariachi. Pero nagpa-farm pa rin sila ngayon. Mampahinga muna sa clash. Kuhaan muna ng item. Ito item check muna tayo. Sobrang tanky na nung Hylos. Grabe. Dominance Eyes and Athena Shield completed on Hylos. Same item for Franco. Pinoprotektahan talaga nila yung Hanabi nila. Together with Valir, natutulak lang yung mga air fighter ng El Mariachi para hindi mapasok. Ito ngayon. Nag-ultimate na yung Akay. Mukhang opportunity to para makapasok ang Savage Species. Pero hinihintay nila yung Lord. Initiate retreat. Mukhang gustong makapanigurado na sa push natin, tatapusin na natin to. At sama-sama na sila ngayon. Savage Species, hindi na sila naghihiwalay. Same goes for El Mariachi. Abangan muna sa damo. Tingnan natin kung sino mauhuli. Eto, pumasok yung X-board. Nahigit ng Franco yung Sicilian. Ito nag-ultimate yung X-board. Pumasok din yung Sylvana. Ito mamamatay na yung Franco. Hinahabol ng Popolin Kupa. And yun, namatay na nga. Nadamay ang Valir. Sumunod na yung Sylvana. And dito ngayon yung Hanabi. Pinapasok ang Atlas. It's a wipe out. Mo hindi kinaya ng Hanabi yung damage na binabato ng Sicilian together with Popolin Kupa. Okay. And second match goes to El Mariachi. So ito na po ang ating third match will be Savage Species versus Epic Comebackers. Malalaman natin ngayon kung sino sa kanilang dalawa ang papasok sa finals. Alright. So mukhang good naman. Walang technical difficulties na nangyari. And we are going for the testing for the third match. Ayan to. Since testing lang naman, gawin na lang natin classic yung invite. Congratulations sa El Mariachi for winning 2 matches. Ito na, third match na. So, Epic Comebackers. Hindi pala pwedeng wait lang, mali. Hindi pala pwedeng yun. Sorry, nagkamali ako ng invite, guys. Ito na, third match.
of the day. Epic Comebackers versus Savage Sishis. Hinihintay lang natin na pumasok sila para i-add na rin nila yung kanilang team members. Alright, so hintayin lang natin the third match. Eto, kompleto na nila. Shout out daw pala kay Sai Nick daw. Hi Sai. Kung nandyan si Nico kasama mo ngayon, pahay na rin. si Charles. Sorry, ngayon ko lang nabasa kasi nasa kabilang device eh. Pero ito, rating tayo na makomplete yung teams. Ito, kompleto kagad ang Epic Comebackers. Hintik lang daw ang walang panalo. Tingnan natin kung ano mangyayari. So yun, hintay lang natin na makompleto yung team Savage Sishis so that we can start the testing for the third match. Okay, once again, this is a 3-team double elimination format. So yung mananalo dito will advance to face El Mariachi once again. So almost twice to beat yung mangyayari sa El Mariachi. Pag natalo sila doon, meron pa tayong isang match. Pero pag hindi na, then they are considered the champions.
So, i-best of 3 natin yung match number 4. Meanwhile, this match will be a single match. Yes, testing po muna tayo. We'll see. Confirm po natin. Kung mag-test ping pa. Okay, test ping muna tayo. Test ping muna tayo, guys. Para fair sa lahat. Okay, so we're starting the test ping for the third match. Your team is banning. Your team is banning. And habang nagte-testing sila, chance ko na to para uminom ng tubig. Your team is banning. Your team is picking. Lancelot. Your team is picking. Odette. Layla. Your team is picking. Estes. Rafaela. Your team is picking. Minotaur. Your team is banning. Your team is banning. Your team is picking. Barca. Your team is picking. Diggy. Clops. Your team is picking. Veil. Okay, shout out daw sa mga members ng El Mariachi, kay Raymond Jimenez, Andre Gibana, George Apayan, EJ Duaman, kay Pong, Adolfo Magat, and kay Raf Roy. So yan ang 6 members ng El Mariachi. Shoutout din sa girlfriend ko, si Abigail Ud. And na sana nanonood ngayon. Pero ito, testing muna tayo. Welcome to Mobile Legends.
5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! All troops deployed. Okay, mukhang okay naman ang galaw ng both teams. Once again, sana hindi magkaroon ng technical difficulties itong third match para smooth lang. Diretso na tayo. Alright, okay naman daw si Mishi. Napakaraming revitalize na tatlong revitalize. So, hintayin lang natin na mag-concede First blood. sila. Which will mean na okay na sila sa testing. Double kill. Okay. So mukhang good to go na both teams. We will be starting our third match versus Savage Sishis versus Epic Comebackers. Okay, so invite na po natin ang mga members for our third match. Mga nag-uusap-usap pa ang Epic Comebackers. Ano po, hintayin lang po natin na kumpletuhin nila ang kanilang team members so that we can start and be on our way for the third match of the day. I'm sorry, nandun pa pala ako sa baba. Ito, punta na ako sa as referee. Pa-acknowledge lang mga team captains. Mas maganda na yung nagkakaintindihan para sure. Lalo pa sa init ng panahon ngayon. Baka mainit na rin ang mga ulo ng mga tao. Pero tayo dito chill lang. Passing time during the ACQ. And of course, stress reliever na rin on a weekend. Especially for our colleagues na tuloy pa rin ang laban, suporta sa ating minamahal na company. During the ACQ. So ito, hinihintay natin ngayon na makumpleto ang teams so that we can start our third match. Dalawa na lang, tig-isa. Right, si Sir Nike.
Ayun, shoutout din pala kay Faye Almazan, ang iniirog ni Sir Pong Adolfo Magat. Eto, isa na lang po at lalarga na. Sino pa ba ang kulang? Si Mishi. Mukhang si Mishi ang kulang. Yung nangyayari kay Mishi. Right, so hintayin lang natin makomplete ang Savage Species and we will start our third match. This will determine the winner of the losers bracket since 3-team format lang naman tayo. Alright, shoutout daw kay Miggy Boy. Ang batang napakagwapo at napakagaling mag Call of Duty. Isa sa mga idol, mga lodi. Future dandy. Paglaki. Okay, so kompleto na sa team. Confirm lang natin kung start na tayo. Okay, mukhang good to go na ang Epic Comebackers. Hintayin lang tayo ang confirmation ng Savage Species. Okay, mukhang good to go na rin. And let's start the third match. Savage Species versus Epic Comebackers. Your team Let's is go. banning. Let's go! Alright, so first ban will go to Epic Comebackers. Ano kaya? Your team is banning. Valier. Valier ang first ban. Nanonood sila. May Valier. Kasi kanina yung sabi ko CPs. Binan nila ang Valier. And, eto muna, shoutout daw from Sai Nick Your daw. team is banning. Looking for teammates siya para makasali sa susunod na tournament Your natin. team is Mukhang out. madadagdagan tayo. Season 2 natin, madadagdagan na agad. Mukhang napaka-promising naman na ito. Mukhang kailangan mo nang tawagin si Sir Gerald Ryan Uno para makabuo na ang ating colleagues from Fraud. Or, Your team is yeah, picking. previous colleagues since dun galing si Sai dati. Okay, so back to the ban. Ban ng Savage CC's Diggy and Atlas for Epic Comebackers Valier Your and team is picking. ano na ang pangalan ng hero na to? Farsa. First pick for Epic Comebackers, we have Grok, and then Cecilion and Hanabi for Savage Species. Grabe naman sa skin, sir. Hanabi. Your team Venom is picking. skin, napakamura. Hindi bababa ng 800 pesos. Angela. Antabay lang kayo, players and reserve. Meron po tayong random na winner ng regular skin. Regular skin lang muna dahil maliit lang yung pot natin. At least meron, di ba? Hopefully, pag namami yung mga teams na kasali, then we can have better prizes for everyone. Baka ma-include na rin natin yung mga viewers natin. So, hopefully, makarating tayo doon. Pero ito, second and third pick ng Epic Comebackers, Kufra and
isang support hero. Teka, nanumutan ko yung pangalan. Ano ba to? Angela. Ayan. Third pick naman ng Savage Species, Tigreal. Tigreal. Or Tigreal daw, Your sabi. team is banning. Mukhang support, tank, ang prio pick hindi, nakapick na pala ng marksman ang Savage Species. Ayaw nila i-let go ang Hanabi. Sa Hanabi lang sila kumakapit. Hanabi lang malakas para sa ating Savage Species. Your team is banning. Eto, binan na yung Bruno, mukhang nanood din ng first game kanina. Ang Savage Species. Pero tingnan natin. Marami pang open na marksman. Eto na nga, binan na si X-Board. So, nagbabawas na ng burst. Puro burst heroes yung binan ng epic comebackers. Mukhang ito na ang pagkakataon ni Vanguard. Kadita. Mukhang may ilalabas na siya Your na team is picking. either Claude pick. Ayan na. Ito na, nilabas na niya yung Claude niya. Claude. Harley. Nakikita natin ang Claude ni Your Vanguard. team is picking. Meanwhile, Kadita support Guinevere. pick for Savage Species and Guinevere. Harley once again for epic comebackers. Medyo masakit din yung Guinevere. Interesting yung pick ng spell para sa both teams, no? Hindi ko nasasabihin kasi baka malaman nila. Pero makikita rin naman nila yan sa loading screen. So, ito na. Ito na, third match. Savage Species versus Epic Comebackers. We have Nike on Grok. Miss Jing on Angela. We have Sir Peter on, or God of War on Kufra. We have Vanguard on Claude. And we have Katie Lodi on Harley. On the other side, we have JR Loves on Hanabi. We have Baby Girl on Kadita. We have Wild Lingas on Guinevere. We have Meshi on Sicilian. And Gandaka on Tigreal. Okay, so magandang laban to mga guys. Malalaman natin kung sino ang papasok sa Welcome ating to next Mobile Legends. round. 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them. At haharap sa El All troops Mariachi. deployed. And we are on our way. Ito, mga kinukuha na po ng Epic Comebackers ng red buff. Priority ng marksman. Nakunin yun. It's a 1-2-2 lineup for Epic Comebackers. Harley and Angela on the mid lane. Katapat nila Sicilian and Kadita. Mage combo para sa both teams. Bottom lane, Wild Lingas on Guinevere. And anong nangyari kay Hanabi? May type po ba tayo ng pos? Makiki-type lang ulit if may pos tayo. Eto. Okay, may request ng pos. Alright. Confirm lang natin kung okay na talaga. Pero mukhang okay na. Okay na. Alright, so resuming na tayo. Confirm lang natin. Ang ating POCs. And, okay, good to go. So that was a 30-second pause for Savage Species. Ito, nakuha naman nila yung buff.
mukhang pinupuntahan sila ng rock. At bumalik na naman yung Hanabi fountain. So ano ba talaga? Okay na ba talaga? Initiate retreat. Hinihintay lang naman natin yung Request backup. confirmation nila. Okay, pause daw ulit. Alright, so 30 seconds running time. Pause ng Savage Species. So ano kaya nangyari? Hopefully maging okay para hindi mag-warrant ng remake. Pero we'll see. Okay, so mukhang okay na po. Picture na po natin. 90 seconds is up na rin for the instance. Here we go. Alright, mukhang gumagalaw na po yung Hanabi ng Savage Species. Pero makakahabol pa kaya? Ito, pumasok ngayon yung Guinevere. Na corner yung Guinevere. And first blood goes to Epic Comebackers. Makakahabol pa kaya ang Hanabi sa Initiate game na to? retreat. Okay. Mukhang magandang start na yon para sa Epic Comebackers. First blood goes to Kufra. Hindi, ito yung Sicilian mag-regen muna siya. Sabi ng Hanabi, confident ako makakahabol ako sa farm. Kayang-kaya kong habulin yung farm na yan. Eto ngayon, papunta sa taas, pumasok ngayon yung Harley, ultimate yung Tigreal, tumama yung ultimate, and yung first skill combo. So yun, nahuli naman yung Harley ng kalitan, nice abang, Turtle resurrecting nice soon. second skill, and ultimate combo naman ng kalita. Eto ngayon, pumapasok pa rin ang Epic Comebackers sa top lane, pero nakokontrol yung Kufra. Ito na nga, inabot na yung Kufra. Ito sinasabi nung Hanabi, kayang-kaya kong talagang humabol dito. Samantalang yung Claude nagpa-farm, ubusan na siya ng mana, kinukuha niya yung red buff. Ito tuloy pa rin ang top lane. Nag-ultimate na yung Tigreal and Sicilian to pick off Angela, and nag-request ng pause ang Epic Comebackers. Alright, so third pause of the match po for Epic Comebackers naman. Alright, so 90 seconds per pause instance po tayo. Okay, confirmation po, good to go na. Assuming na tayo. Confirm na natin yung POCs.
Alright. Okay, so back to the match. Ito, nandun pa rin si Nike, ang ating Grok. Tambay pa rin siya sa top lane, pero pinupush siya ng tatlong heroes. Meanwhile, yung Harley, nag-ultimate kay Kadita, pero mukhang walang nangyari. Nasustain ng Kadita. And yung Claude, continuous pa rin ng farming. Ito, nagkakat siya ng lane. In-ultimate na niya. And yung mga kasama niya kumukuha ng Lord. Or sorry, Turtle. Nag-aabang ngayon siya sa bush para basagin yung bottom lane. Nakuha na Angela ang Turtle. And nabasag na rin yung level 1 turret ng Savage Sishi sa bottom lane. Meanwhile, Grok still defending top lane. Tank sa tank ang labanan sa taas, pero ito sa gitna, Sicilian and Kadita. Kufras yung subukan pumasok, hindi niya tinamaan. Ito yung Harley, nasa mid lane na rin. Initiate retreat. At ito, pinasok na yung Kufra. Pumasok din yung Kufra, papasok, pero tinamaan niya yung illusion ni Guinevere. Ito ngayon, pumasok na ng Tigreal, matay yung Kufra. Pumasok din yung Sicilian for the ultimate, as well as yung Kadita. At ito, na-pick off nga nila yung Kufra doon. Request backup. Still at 3k gold lead for Epic Comebackers. Pero ito, pinupush ngayon ng Savage Sishi sa mid lane turret. Nalikuran ngayon ng Grok. Ultimate cast sa Tigreal, kayang i-sustain. And ito, pinipick off sila ng Hanabi and Kadita. Ultimate cast by Kadita. Pumasok yung Kufra sa Kadita. Second skill cast by Kadita. And agawan sa blue. Yung Harley mukhang nakalabas, pero nahuli yung Kufra sa loob. And nag-ultimate ulit yung Sicilian. Mukhang magandang strategy, dikit-dikit lang sa Savage City. Meanwhile, yung Cloyd maagaw na ng buff. Take ako ng ibang objective, sabi ng Cloyd. Turtle resurrecting soon. Pero ito ngayon, pinupunta na siya ng Guinevere. Ito, nahuli ng Guinevere yung Harley. At yun, nabato ng spell. Execute ng Guinevere yung Harley. Solo pick off for the Guinevere. So lamang sa player kill ang Savage Sishi's score standing at 7-2. Pero ang gold lead advantage is still with Epic Comebackers with an almost 2k gold lead. Dahil yan sa Claude. Tingnan mo naman ang ginagawa ng Claude. Farm lang ako dito, farm lang ako doon. Galing baba, nandito na siya sa taas. Ipa-funnel ko yung sarili ko. Yun ang sinasabi ng Claude. Eto, nag-flicker in yung Tigreal. Wala siyang inabutan. Alright, so backing off muna ang Epic Comebackers. Meanwhile, pinapasok ng Guinevere yung Harley. Nag-ultimate yung Kufra yung Tigreal, pero walang tinamaan. Eto ngayon, pinapasok na yung Kufra. Nag-ultimate na yung Sicilian. Yung Harley pumasok. Cast ultimate on Sicilian. Still going for mid lane turret pa rin ang Savage Sishis. And yung Claude, eto nagpa-farm lang. Farm lang muna. Mega kill. At ito, pumasok na yung Claude. I-blame yung duet. Killing Hanabi. And trying to pick off itong Tigreal natin. Alright, nakuha ng Grok. Grok with a kill on Tigreal. Ito na. Nararamdaman nila ang sakit ng Claude. Yan ang bunga ng pagtatanim, pagpa-farm ng Claude sa early games. Ito ngayon,
Sinusubukan pasukin ng Claude. Pumasok na yung Claude sa Cecilion. Tingnan natin. With an ultimate blazing duet. Napakasakit pagka mag-isa ka lang. Talaga namang kakainin mo lahat ng damage. Oh. Nice juke on both teams, ha? Turtle resurrecting Um, soon. Claude juking second skill of Kadita and Kadita juking ultimate of Harley naman. Level 1 turret taken by Epic Comebackers. Ultimate cast by Claude. Blazing Duet on Kadita. Napakasakit. Ito. Nag-ultimate na yung Tigreal sa Grok. And nag-ultimate na rin yung Sicilian just to kill Grok. 4 man to kill the Grok. Hindi na rin nakapag-cast ng ultimate yung Grok ata. Or nakapag-cast pa rin siya. Pero not enough to save him. Ito yun yung Claude still farming his way. Tingnan natin yung items. Request backup. 8k para sa Claude. The rest of the players, half ng gold stash. Average gold stash. So, well farmed na yung Claude natin, guys. Lamang na lamang na siya sa item. Kahit yung team ko, wag na mag-farm. Ako na magpa-farm. Eto ngayon, nagcast ng ultimate yung Harley and Claude Blazing Duet cast on Guinevere. Napakasakit. Nabuhay yung Kadita doon. Pero ito, pumapasok pa rin yung Claude. Double kill. Nag-ultimate na rin yung Sicilian. Kadita picking off Harley. Nakasanib na yung Angela doon, pero not enough para mabuhay yung Harley doon. Too much burst ang binato ng Kadita and Sicilian. Pero yung Claude tuloy-tuloy pa rin ang farm. Hayahay na hayahay ang buhay dito sa ECQ nangyayari. Eto, tingnan natin kung mapipick off. Nahuli sa second skill, pero nahuli ng Kufra yung Kadita. Nakapag-ultimate pa yung Kufra. And nabuhay pa yung Claude. Napasser pa niya yung tier 2 turret. What a nice save from Kufra. Saving itong kanilang hard carry na si Claude. Kung na-ultimate yun nung Kadita, panigurado. Tunaw. Pero ito ngayon, kukumpulin na po ang Savage Species. Meanwhile, naagaw pa rin ni Claude lahat ng buff nila. Lord resurrecting Akin lang soon. yung buff nyo. Eto, going for the red buff, yung Claude. Pero nakuha ng Kufra. Nakuha ng Kufra dahil sa sunog. Cursed helmet. Eto ngayon, Epic Comebackers trying to snatch Lord from Savage Species, pero nakaabang na rin yung Kadita dito. Tingnan ko, papasok na. Pumasok na po, nag-ultimate second skill combo. Pero pinasok na Kufra yung Guinevere. Claude with the Blazing Duet. Napakasakit. Double kill. Eto ngayon, nakasanib pa yung Angela sa Claude. And Harley picking off Tigreal. Hanabi going down to Launch Angela. attack. Wiped out. It's a wipe out for Epic Comebackers, wiping out Savage Species together with the Lord. Pero ngayon pa lang papalabas yung Lord. Eto, Epic Comebackers pushing their way to the mid turret. Tingnan natin kung naharangan ng Kufra. At ito, tinatapos na ng Claude. Tinapos ng Claude ang game. Ako lang ang magpa-farm, guys. I got you back. Alright, nice game. Taken by Epic Comebackers. And they will El Mariachi once again. Okay. So for our fourth match, it'll be Epic Comebackers versus El Mariachi. Ito, invite na po natin ang ating mga players.
Alright, so hintayin lang po natin makapasok sa room yung ating players. Ni-inform ko na ang ating mga POCs para mag-login na sila. And for us to be on our way to our fourth match. So the fourth match will be a best of 3. Kasi this is either the championship round or another winner go home round for epic comebackers, since they are coming from the losers bracket and El Mariachi coming from the winners bracket. So parang twice to beat advantage yung meron yung El Mariachi. Clarify lang natin sa POCs. Alright, fourth match between El Mariachi and the Epic Comebackers. So tingnan natin kung makukuha ba ulit yung Claude ni Vanguard. Talagang ako na ang bahala, pag-farmin nyo lang ako, guys. Eto, waiting lang tayo na makompleto ang both teams para makapag-start tayo ng testing. Hopefully, okay. Walang technical difficulties para makapag-tuloy-tuloy na tayo sa ating fourth match. This is either the championship match pag nanalo ang El Mariachi, or also this is a winner-go-home match for Epic Comebackers. Let's see if they can force another best of 3 match for another championship round. Reason for that is because twice to beat po ang El Mariachi dahil sila ay coming off of the winners bracket, and this is a 3-team double elimination format. Alright, so we're waiting for one more member from El Mariachi.
So just one more player from El Mariachi, so we can start our test ping. Visit muna natin yung channel. Hindi ko pa na-visit kanina eh. Ayun, may mga nagpapa-shoutout man pala doon. Shoutout kay Tin Campernero watching ngayon. Shoutout din kay Sir Guapsi. I believe in-game name niya yun eh. Nakakasama din namin to sa ranked game. Shoutout din sa pamangkin ko, Anthony Medrano, nanonood ngayon yan from Bae, Laguna. Shoutout daw sa Team Arturito Mariachi. Hindi sila magkaigi sa team name nila, akala nila, so, gusto nila ilagay yung Arturito doon. Hindi ako pumayag kasi ako yung organizer. Baka, in a way, maging bias. Pero, hindi naman. Ito tayo. Nanonood lang tayo and nag-stream. Hindi po tayo kasali. Hopefully sa susunod na season is makasali naman tayo. Sorry, late yung shout out. Joy Nick daw. If teammate. Si Sai pala yun. Alright, so I think we have a substitution once again. Jorich Apayan, Puma will be playing. Wala po ulit si EJ Pogi. Mukhang depende yata sa kalaban ang lineup ng El Mariachi. Alright, test ping. Okay. Your team is banning. Shoutout daw kay Paper daw. Number 1 fan daw si Jabin Villanueva. Your team is banning. Okay guys, kahit ano na po yung i-pick ban nyo. Your team is banning. Yani Almazan. Ang galing daw ni Miggy Boy. Your team is banning. Grabe, may fan base sa mga players natin. Your team is picking. Claude. Your team is picking. Sige na guys, wag na kayong mahiyang mag-pick ban. Kahit ano lang yan. Testing pa lang naman to. Sicilian. Angela. Your team is picking. Carrie. Wan Wan. Your team is picking. Estes. Oh, shoutout daw. S4S Kiluna 07. Sige na guys, wag na kayong mahiyang mag-pick ban. Thank you sa panonood. Kaninong team ba ang sinusupport mo? Your team is banning.
Your team is picking. Good. Supporter ng Epic Comebackers pala si S4S Luna. Shoutout daw sa El Mariachi. Sabi ni Yani Almazan. Go Epic Comebackers daw. Sabi ni S4S Luna. Your team is picking. Kimi. S4S Luna 07. Gushan. Your team is picking. Diggy. Okay, so test underway. Hopefully walang technical difficulties ulit para tuloy-tuloy na tayo. Okay, testing underway. Go Vanguard from S4S Luna. Welcome to Mobile Legends. 5 seconds till Ang the die-hard enemy fan reaches the yata ng Epic battlefield. Comebackers yun. Smash them. All troops deployed. Alright, tingnan natin kung okay naman ang galawan ng both teams. Which is mukhang okay. Kakabatuhan ng skills, nagkakanormalan. Okay naman. First blood. Napakaraming revitalize naman nun. Kung yan ang mangyayari naman talaga sa isang mid lane, umatras ka na lang. Alright, so let's just wait for the teams to concede. Meaning na okay na ang testing. All good to go na both teams. So that we can start our fourth match. Either the championship match or let's see if Epic Comebackers can force another round for the championship. Once again, this is best of 3. Spree. So pag natalo yung isang team, may isa pa silang chance or dalawang chances pa para mabawi. Alright, so let's just wait for both teams to be complete.
Okay, so hintayin lang natin ma-add lahat ng players. Sa mga nanonood, pa-like and subscribe na lang din while you're at it. Malay nyo pag nasundan to para mabilis nyo na lang mahanap yung live stream and mapanood ang inyong mga idol sa kanilang laban. Okay, so we're waiting for 4 more players so that we can start our 4th match between Epic Comebackers and El Mariachi. Mukhang may mga nag-reconnect dahil hindi ko rin sila nakikita kung login ba sila or what. Okay, so 3 more players and we will be on our way. 2 more na lang. Ito si Sir Nike. Alright. Last player for El Mariachi. Sorry, for Epic Comebackers pala. I believe we are waiting for Vanguard. Nasaan ka na, Vanguard? Magpa-farm ka pa rin ba? Shout out daw. Coming from the Warrior Girls vlog. Go Vanguard. Malaki ang fan base ni Vanguard ah. Go Epic Comebackers. Mukhang hindi pa nagko-quit dun sa test ping si Vanguard. Antayin lang natin. Check natin with the POCs. Vanguard, nagbabantay daw ng baby. Chuhin pala ni Vanguard. Si The Warrior Girls vlog.
Alright, eto, tatawagan na daw. Alright. Webex. Webex daw. Ready na daw ang El Mariachi. Actually daw, sabi ni Vanguard. Start na po ba ang 4th match? Grabe pa naman yung pinakita ni Vanguard kanina laban sa Savage Species. Ipa-farm ko ang buong mapa. Your team is banning. Your team is banning. Your team Okay. is banning. Binan na ang mga marksman ng both teams. Popol and Kupa, binan ng Epic Comebackers, and Claude, binan ng El Mariachi. Ayaw nilang makuha ang mga marksman. Marksman lang ang malakas. Your team is banning. Hi daw kay Saki, Dylan, Alexa, at Yuan from Seoul. Sabi ni Bogart, Big Bang. Your team is Hi picking. Papa Vanguard from Baby Seoul. Madami talaga ang fan base ni Vanguard. Carry. Okay, Your first team pick is po picking. ng El Mariachi is Carrie. Bands of El Mariachi would be Claude and Grok. Bands of Epic Comebackers, Popol and Kupa, as well as Sicilian. Going for priority pick marksman sa El Mariachi. Meanwhile, Epic Comebackers, nakashow ang Kufra. Kufra. Ayan, pinik na ang Kufra Your and team X-Board. is picking. Eto, nakashow ang Uranus. Hylos. Pero pinalta na Hylos. Your team Hylos and is Atlas picking. tanks for El Mariachi. Sabi hala, binan daw si Claude. Napanood ng El Mariachi ang performance ng Your Claude team ni is Vanguard kanina laban sa Savage Species. Kaya binan. Tingnan na natin ano ang babayan ng Epic Comebackers. Harley once again for Epic Comebackers. Harley main si Sir Your KT team is banning. para sa Epic Comebackers. Jawhead band ng Epic Comebackers. Bawal burst daw. Jawhead, Sicilian, Your and team is Popol picking. Popol and Kupa.
Alright, last ban ng El Mariachi is Rafaela. Granger. Your team is picking. Lunox. Dalawang marksman ang ban ng El Mariachi. Fourth pick for Epic Comebackers support hero. And for El Mariachi, we have Lunox and Tamos. Support hero naman pangalan nito. Nalimutan ko. Rafaela, yun. Medyo naghang tayo dahil yata sa init. Nakashow ang Bruno. ayun, pinalitan ng Bruno. Mababawi daw ang Bruno ni Vanguard. Ito na, fourth match underway between El Mariachi and Epic Comebackers. Welcome to Mobile Legends. Ito na, and we are 5 seconds till the starting enemy the reaches fourth the match. battlefield. Smash Epic them. Comebackers versus El All Mariachi. troops deployed. Ito mukhang 1-2-2 for El Mariachi, and so far 1-3-1 ang Epic Comebackers. Ito, sa mid, nag-clear lane na po ang El Mariachi, Lunox, and Hylos. Meanwhile, yung kanilang marksman kinukuha ang red buff. On the other hand, Epic Comebackers, ngayon palang kinukuha ang blue buff. Going to KT Lodi, Harley. Yan, kinukuha na rin ang red buff sa Bruno. Ito, pinapasok ngayon yung X-board ng carry. Hindi nila nahuli dahil nag-flicker out. Kinukuha ngayon ng Bulbasaur ng Epic Comebackers. Lunox kasama para sa El Mariachi. Eto naagaw ng Harley yung crab, pero yun yung maliit na crab eh. And on the top lane, ito naman, sinusubukang pasukin yung Tamos. Ngayon sa mid, nagkakapasokan ng po, pinasok ng Hylos. Si Katie, Lodi, and Lunox, nag-itlog na. Binubuli na ng Elmar. Oh, magandang pasok coming from Kufra, kaso wala siyang kasama. 4 yung pinasok niya doon. Na-stun niya yung 3, kaso hindi niya kinaya yung burst damage. Ang hindi kasi yung carry. Eto ngayon, na-stun ulit ng Hylos. Lumipat na pala ng lane si Tamos, nasa bottom lane na siya. Pero nag-rotate din yung X-board sa mid lane. Ayaw umuwi ng Hylos. Yan, narinig yata tayo. Umuwi na siya. Hindi, tatambay pa rin ako dito. Para mga tambay lang sa ECQ.
Eto ngayon, 4-man rotation, top lane for epic comebackers. Pero nakita na sila at papalis na Turtle resurrecting ang soon. marksman and tank ng El Mariachi. Eto pumapasok ngayon, pinapasok ngayon ng Kufra. Ito nasa loob yung Hylos. Naiwan si KK Lodi sa harap ng carry and namatay siya sa Hylos. Ito pinapasok ngayon. Carry on Kufra. Rafaela. Na-burst siya ng carry with the first kill. Meanwhile, si Vanguard, Bruno. Lordy, magpa-farm lang ako. Kaya ko to. Alright, naagaw na ng El Mariachi ang red buff as well as going for the turtle. Meanwhile, paper lang sa baba. Makukuha na ng El Mariachi ang turtle going to carry. Nakuha rin ni Miggy Boy on Lunox ang blue buff. Kanya-kanyang objective ang El Mariachi dito. Magkakahiwalay sila pero eto na, nagsama-sama na. Pinasok na ngayon yung Hylos ng Bruno. Eto, dumistansya yung Bruno. Nahuling Rafaela na choke slam ng Atlas. Eto, papasukin ngayon yung Lunox, yung Bruno. Nag-flicker out yung Bruno pero apat na yung nakapalibot sa kanya rather. Napapalibutan ka na namin, sabi ng El Mariachi. Pero ito, pinasok ng Harley yung Tamus ultimate. Pumasok din yung X-Borg, nag-ultimate din. Hinahabol din ng Kufra. Pero hindi maaabot. Meanwhile, sa taas, hindi natin nakita yon. Kapatayan na naman. Ito ngayon, Lunox sumahabol sa X-Borg. Pero nandun yung Kufra sa harap. Hindi mo aabutan yung X-Borg, sabi ng Kufra. Sabi naman ni Tamos, ito chill ako, farm lang ako dito pre. Golden Staff. Golden Staff na po yung carry. Alright, mid lane talaga namang umatikabaw ang bakbakan. They won't let up. Nag-request ng pause. Eto, ano kaya nangyari? Sino kaya sa epic comebackers ang nagkaroon ng technical juju? So far, lamang El Mariachi with a 4K gold lead. Okay, balikan lang natin yung mga POC kung ano nangyari. Wala pang update. Mapapalampas naman na natin ang 2 minutes. Hindi naman ganun kalapit yung delay. So, eto na. Resuming na po tayo. Alright. So, we are back to the ball game. Lunox and Hylos pressuring mid lane. Nandun ang Bruno, Harley, and Rafaela. Bottom lane being pressured by Thamos. Andun din ang Atlas and Carry.
defended by X-Borg. Ito pinapasok ng carry ngayon. Nahigit yung carry papasok sa turret pero nag-flicker out yung X-Borg. Tuloy pa rin ang push. Turtle Sabi ng El resurrecting Mariachi. soon. Ito pumasok yung Kufra. Pero lumabas din siya. Wala ata siyang ultimate. What a revitalize from Atlas. Walang mamatay. Bawal mamatay dito. Ito ngayon, nag-i-invade ang El Mariachi sa jungle. Alright, pause natin. Lag daw ang epic comebackers. Ano kayang nangyari? Alright, second pause of the game. Since championship round naman to, hintayin na natin para maganda yung laban. Mag-restart lang daw ng game yung Kufra. And since may delay naman and hindi naman ganun kalapit yung delay. So, let's give it to the players. Siyempre, as a player, ayaw kong naglalag yung laro ko. Diba? Hindi mas-showcase yung full potential, full talent ko as a player. So, let's give it to them. Same treatment din naman will apply to El Mariachi squad. Alright, so good to go na daw si Sir Kufra. We will be resuming the game. Here we go. Hopefully okay na, wala nang technical difficulties na ma-encounter. Para tuloy-tuloy lang yung laban and smooth lang para sa players. Alright, tuloy pa rin ang farm ni Carry. It's a 6k gold lead. Almost 7k gold lead for El Mariachi. Item check muna tayo. Golden Staff already online for Carry. We have Bloodlust Axe for Thamos. Eto, pinapalibutan na sa mid lane. Pumasok na yung Kufra.
Pumasok na rin yung Harley na ultimate. Pumasok na rin yung Bruno, pero hindi nila ma-burst yung Hylos. Nandun na rin yung X-Borg. Yan saka lang nila na burst. Ito na yung carry. Dumating na. Killing spree. Patay ang Double Kufra, kill. patay ang X-Borg. Triple kill. Triple kill for carry. It's a 1 for 3 trade-off. Ang nangyari doon. Eto, nag-aabang lang yung Bruno. As well as yung Harley. Hindi tinamaan ng Kufra yung Lunox doon. Online na ang endless battle for both Thanos and Carry. Masabay lang ang item pickup nila. Dalawang core item. Ito, pumasok ngayon yung Atlas. Pero na antala siya ng Kufra. Nagitlog na po yung Mega Lunox. kill. Na burst na yung Kufra. Pero yung Harley, napatay yung Carry. Napatay ng Bruno. Turtle resurrecting soon. And sinusubukan patayin yung Thanos, pero hindi. Kalas muna. Kalas muna dito. Mamba out. Sabi ni Bruno, bayaan nyo ako mag-farm. Pag farming nyo ako, hahabulin ko yan. Alright. Gold advantage for El Mariachi. Now up to 9k. Ito, binabasag ng Hylos yung level 2 turret sa bottom lane. Together with Thanos. Ito, papasukin na ng Hylos. Pinasok na ng Hylos yung Kufra. Tank ka ba, sabi ng Hylos. Meanwhile, inumpisahan na ng Lunox yung Turtle. Pero kinokontas siya ng Bruno. Tingnan natin. Oh, mas mabilis ang retribution ng Lunox. Pumasok yung Atlas. Tingnan natin kung yung mahuli. Hindi, tumigil siya. Pumasok yung Kufra. Pumasok na rin yung Hylos na ultimate. Ito yung X-Borg. Nag-itlog na po yung Lunox. Pinapasok na po sa 3rd tier tower. Ito, mukhang napatapang yung Hylos. Pick off. Coming from Kufra, pero ang ganda ng ultimate ng Atlas. Harley down. Atlas down. That was a nice clash. Both teams. It's a 2-4-2 trade-off. Pero ito, binabasag na ng carry yung mid lane turret. And nabasag na nga together with Lunox and Thanos. Eto guys, sorry kung hindi ko masyado napapansin agad yung messages sa gilid. Medyo intense mag-shoutcast and at the same time mag-referee. Lalo pa dito at naka-live lang tayo, hindi tayo in the same room as the players. Pero ito, nag-ultimate na si Bruno. Shutdown on the Lunox. Pero yung carry, pinupush yung top lane. And yung Thanos. Thanos already has Blade of Despair. Mag-despair na daw kayo. Ito na, palalim na naman yung Hylos. Tingnan natin kung makakalabas siya. Hindi siya nakalabas. Inultimate na nung X-Borg. Pero nandun yung carry. Ito, pumapasok na yung Atlas. Nahuli yung dalawa. And it's a 3-man chokeslam for Atlas. Pumasok na rin yung Thanos. Pumasok na rin yung carry. Kufra down. X-Borg down. Lord resurrecting soon. And nahuli din yung Rafaela dun sa gitna. So it was a 3-for-1 trade-off for El Mariachi. Ito, natira na naman si Bruno and Harley defending for epic comebackers. And it is now a 11k gold lead for El Mariachi. Trying to get the Lord. And Lord goes down in favor of El Mariachi. Ito yung Lunox na umalit sa top lane. 4 yung gusto niyang pasukin doon. Sabi, kaya ko to. May balls ako. May itlog ako. Para pasukin yan. Ito, pumasok yung Kufra. Pero hindi na naman to ama. Pumasok na yung Hylos na ultimate X-Board.
Naiwan sa gitna. Hindi na nakapag-ultimate yung X-Borg, pero nakapag dash out naman siya. Ito, pumasok na yung Kufra. And yung Lord, sumabay na sa gitna. Killing spree. Chokes lang, pabalik yung X-Borg. Double kill. Pero yung Tamus ang nananalasa, pinapasok na nila sa loob Killing ng spree. base. Double kill. As well as yung carry. Shut Shutdown down. ng Double Harley kill. yung carry. And it's game 1 for El Mariachi. Alright, despite the technical difficulties, they decided to push through. Game one goes to El Mariachi. Remember, this is a best of 3, so meron pang chance makabawi ang Epic Comebackers. Hopefully, wala nang technical difficulties na ma-encounter ang both teams para tuloy-tuloy na po tayo. Yes po, best of 3 po tayo since this may be a finals game, or kung mapupush nyo for another round, since twice to beat po ang El Mariachi. Alright, so we're waiting for the teams to be complete. Once again, 1 win away na lang po ang El Mariachi from becoming our first winner of this 3-team double elimination mini tournament. Alright, so we're just waiting for the teams to be complete once again. Let's confirm if testing pa ba. And while we're waiting, inom muna ako ng tubig. Sa intense ng laban, mahirap maka-keep up. So kung ano yung nakikita mo, ano yung sinasabi mo, pero iba rin talaga yung mga shoutcasters natin, napakabilis ng pagsasalita nila. And the wit that it takes for you to be able to see, react, comprehend what's happening, and then at the same time sabihin yun para sa mga viewers. Mahirap, guys. Hindi siya madali. Nakakapaos pa. Pero ito, we're waiting for the teams to be complete. 2 more players, 1 from each side. Meron pa po tayong match. Best of 3 po ito. Hindi pa po tapos. So, eto ngayon. Substitution in play once again for El Mariachi. Mukhang gusto nilang palaruin talaga lahat ng players nila. Eto, EJ Pogi coming in. Once again, confirm natin kung mag-test ping pa tayo.
Okay ko. Alright, so game number 2. Let's see if El Mariachi will be able to put epic comebackers away on this best of 3 series. Your team is banning. Your team is banning. Alright, so first ban for El Mariachi, Claude. First ban for Your team epic is comebackers, Popol and Kupa, as well as Sicilion. Alright, so medyo napapaisip ang El Mariachi kung ano yung ibaba nila. Binan nila ang carry. Picking. Kasi first pick ang epic comebackers. So, Jawhead, they're looking at getting Jawhead. Napakaganda naman ng Nutcracker skin ng Jawhead na yan. Grandeur. Your team is picking. Valier. Alright, 2 picks for El Mariachi, Valier, and Kufra. Pero ang first pick pala ng epic comebackers is Granger. Marksman priority pick pa rin para kay Vanguard. Ifa-farm ko lang yan, guys. Jawhead. And pinik pa rin naman pala ang Jawhead for epic comebackers. Rock. Jawhead and Grok for epic comebackers. So may marksman, may tank, and may fighter na. And on the other Your hand, team is banning. El Mariachi with Valier, Kufra, and X-Board. Mage, tank, and fighter. So either mage or support role yung Valier. We will see. Tingnan natin sa game kung ano magiging role niya dito sa match na to. Alright, third ban for El Mariachi is Your Diggy. team is banning. Your team is picking. Lunux. Your team is picking. Hylos. Alright, so third ban for epic Farsa. comebackers Atlas. Your Fourth team is and picking. fifth pick would be Hylos and the Farsa. Sa kabila naman, El Mariachi going for Lunox and Irithel. Ito na, nilabas na ang Irithel ni Sir EJ Pogi with 2,000 matches. Irithel lang ang malakas. Irithel lang ako. Simulat sa pool na mag-start ako mag-ML, Irithel na ang ginagamit ko. Since birth, Irithel na. Nilabas na po. Ipapakita na dito sa ating mini tournament. Mukhang support nga ang kalalabasan ng Valier. Gamit ni Rapbone. Kufra, gamit ni Dirge. And X-Board, gamit ni Paper Doll. EJ Pogi on Irithel. Miggy Boy on Lunox. Sa kabila naman, epic comebackers. KT Lodi using Jawhead. Vanguard using Farsa.
Knight or God of War using Rock, and Miss Jane using Hylos, and Nike on Granger. So malalaman natin ngayon. Welcome to Mobile Legends. 5 seconds till the Eto. enemy reaches the battlefield. Okay ang Smash ping them. ng teams. Maganda ang galawan papunta sa mga priorities, objectives nila. So mid lane si Vanguard. Request backup. Tatapatan na si Miggy Boy. Tingnan natin kung kanina medyo makaka-burst agad sa mga kalaban. Eto, clearing lanes lang ang epic comebackers. Pero binubuli na sila ng Lunox. Napakadaya naman kasi ng first kill na yun. May damage na may heal pa sa sarili. Saan ka pa? Meanwhile, kinukuha naman ng red buff for the marksman for both teams. Nakuha na sa Iritel and nakuha na rin ng Granger. Bulbasaur kinuha ng Lunox together with Kufra going for the blue buff. And of course, going for the blue buff din ang Farsa and ang Grok. Pero sobrang baba ng HP ng Grok. Eto, napilitan na siyang umuwi. Eto, ina-aggressive ni Retail si Johead. Pero hindi. Ibabat ko yan sa tore. Akin ang coin. Alright. Farsa still on the mid lane. Bulbasaur, kinuha na naman ng Lunox and Kufra. Dahil umuwi kasi yung Grok kanina eh. Eto, pinasok ng Kufra ang mid lane together with Lunox and Tirithel as well as Valier. Pero gusto talagang pasukin ng Lunox. Flame shot. Hit, tumama sa Grok coming from Valier. First blood drawn by El Mariachi. Napauwi dito yung Farsa. Ito, Johead going towards the mid lane. Ito, nag first kill. Tingnan natin. Nabato yung Kufra pero papalayo. Ito na. Nag-skill na yung Farsa. Third skill. Or rather, almost ultimate na yun eh. Yun yung mas malakas na damage talaga. Nag-ultimate na rin yung Granger pero walang tinamaan. Ito, namatay na naman yung Grok. And pumasok na naman yung Lunox. Flame shot thrown sa Kufra. Patay ng Farsa. Eto, pumasok na naman yung Lunox with the dark ultimate killing Farsa. Makukuha na po ang tier 1 tower. Meanwhile, sa baba, pinatay na X-board yung Granger. Pero namatay rin siya sa turret. Mid lane, bumalik na po yung Grok. Nandun din yung Hylos. Together with Farsa. Top lane ng Epic Comebackers. Still trying to be pushed by Johead, KT Lord. Alright, balik po ulit sa objective kanina ng teams getting the buffs. Lunox going for the solo buff. Blue buff. And Farsa together with the tanks getting the blue buff on their end. Red buff, nakuha na po ng Iritel. Nakuha na rin ng Granger ang red buff sa kabila. Meanwhile, yung tier 1 turret, nabasag na ng X-Borg. At ito, pinapasok ng Grok yung Lunox. Ito, nag-level 4 na yung Grok. Tingnan natin kung mababurst nila. Hindi, na-fizzle. Na-fizzle po ng Lunox yung ultimate ng Grok. Yung itlog talaga na yun, medyo mahirap din pasukin yung Lunox. Kailangan mo talaga siyang ma-burst pag na-stun na siya. Kasi maiitlogan ka lang. And nakuha na po ng El Mariachi ang turtle. Medyo ginulo ng X-board doon yung mid para hindi makapunta sa turtle. Pero ito, binasag na ng Granger together with Hylos ang bottom lane turret ng El Mariachi. Ito, pressure ng El Mariachi. Pumasok na po yung Kufra with ultimate and first kill. Napasok po yung Farsa as well as yung Grok going down.
It's a 2-man pick off for El Mariachi. Ito yung Granger na ultimate. Tinamaan 3 beses pero sinalo lang yung lahat ng Kufra. Ito ngayon, first skill cast by Granger. Sayang, hindi tinamaan ng bato ng Jawhead. Pero tinamaan ng skill ng Farsa yung Irithel natin. So, down yung Irithel. Pagpasensyahan nyo na guys, hindi ko alam yung skills. Di ko sa ulo yung mga pangalan ng skill eh. Pero alam ko third skill yata yun yung Farsa. Kasi yun yung parang ult niya eh. Napakasakit naman talaga nun. Eto, top lane turret taken by X-Borg for El Mariachi. Pero dinidefend pa rin to ni yung level 2 turret dinidefend ni KT Lodi. Ngayon, ini-invade na El Mariachi ang blue buff. Nag-ultimate na ulit yung Farsa. Pinapasok siya ng Lunox. Ngayon, napasok siya ng Lunox. Meanwhile, sinusubukan patayin yung Lunox ng tank and ng Jawhead. Pero kita nyo naman yung sustain na burst finally ng Lunox, ay ng Jawhead. Yung Lunox sa kamay naman ng X-Board. Ito ngayon, Irithel, binabasag na yung Torre. Flame shot sa kawalan. Nangyayari doon. Pero yon, objective ang kinukuha ng El Mariachi. Going for the turret, now going for the turtle. Eto, pinapalakas nila ang Irithel. Irithel yan eh. O, pumasok yung Kufra, hindi tumama. Ultimate ng Farsa sa Kufra na FF, pero na-stun sila ng Valier. Ito, mga maabutan yung Farsa, hindi nag-iborn. Nag-itlog naman po ang Lunox. Pero tingnan natin, tumalon yung Irithel, pero hindi siya umaabot. Ito, na first kill siya ng Ranger. Butin lang hindi siya na puruhan, lalo na nung huling tama. Critical kasi yun eh, yung huling tama, napakasakit ng damage nun. Ito ngayon, nag-chill sila. Pero hindi. They will not let up. Flash pa rin tayo guys. Ito, pumapasok ngayon yung Kufra. And the 3-man ultimate. Na-pick off na po nila yung Farsa. Granger picking off Kufra, pero natabihan siya ng Irithel. Irithel with a double kill. High loss being picked off by Lunox. Hindi pa nabigay para sa triple kill na hinihingi ng Irithel. Ito ngayon, invading the red buff ang El Mariachi, nakuha ni Irithel. And at the same time pressuring mid lane. Ito, ultimate cast sa Valier, pero nabuhay siya. Kinast na rin po yung flame shot para lang habulin yung Valier. Pero ito ngayon, dalawang clash ang nangyayari. Valier on Farsa together with Kufra. Sa baba, Irithel. Pinabasag yung turret. Ito, mukhang nahuli. Nahuli yung Brock. Nahuli ng Kufra and Valier. Irithel still has the active ultimate ngayon, nawala na. Valier, casting lang ng first skill. First skill, takbo. Palayo, first skill, takbo. Ito, nag-ultimate siya. First skill ulit. Ito, in-ultimate na siya ng Granger, pero hindi na tumama yung last two. Ito, pumasok na po ang Kufra and X-Borg. Nabato yung Kufra papalapit sa turret. Pinasok na po sa loob ng base. Pero heavy casualty, double kill for Jawhead. And that's a 2-for-1
high loss for Johed and for Xborg and Kufra. Pero hindi pa tapos, sumahabol pa yung Farsa. Shut down. Mega Johed kill. picking off Irithel. And ito patras ngayon ang Request Vadir backup. as well as ang Kufra. Hinahabol ng Grok and Request Ranger. backup. Pero sabi na, ito muna tayo. Executed. Priority tayo na namatay po sa Lord yung Farsa. Hinihintay nila yung tank na dumating. Pero ito, down to the last bar of health yung Lord. Tingnan natin kung makukuha ng X-board. At mukhang nakuha ng Grok. Nakuha ng Grok yung Lord. Ito, pinapasok ngayon na X-board. Initiate retreat. Ayan. Na-pick off ang Granger. Hinabol niya yung X-board. Kasama pa yung high loss. Matinding abangan sa damo ang Initiate nangyari. retreat. Parang si Lando lang. May nag-aabang sa dilim. Pero buti na lang may Lord yung epic comebackers dito. At ito ngayon, pumasok yung Lunox, pinasok yung Farsa, pero nandun yung Johed to back her up. Medyo napatapang yung Lunox doon. Ito ngayon, nagpa-farm lang yung Irithel. Sabi, chill lang kayo guys, ako ang bahala. Pero papunta na sila sa Lord, which is already down na siya ng Xborg and Valir. Blade of Despair, pick up for Granger. Item check. Sorry. Wrong press. Ayan. Tuloy lang tayo guys. Sorry. Item check kasi dapat yun. Pero ayan, item check. And nasa mid na yata sila. So, taking priority ang epic comebackers. Taking the Request level 2 backup. turret. Ngayon lang po nag-boots yung Farsa 11 minutes into the game. Ngayon lang nag-upgrade ng boots. Ayun, napasok yung Farsa, napasok ng Kufra. Na-burst na siya ng X-board. Tuloy-tuloy na yun. Pumasok na rin yung Irithel. Taking down Grok. Pero yung Johet pumapalag pa. Lunox. Shut down. Taking down Double Granger. kill. And Irithel taking down Johed. Hylos last to be picked off. It's a wipe. It's a 5-man wipeout for El Mariachi. And nag-call na po ng well played si Johed. Alright, kudos to El Mariachi for winning first mini tournament. Titled Kamote. Hopefully masundan natin to. Thank you to all the participants. We'll have the random winner of the regular skin posted in the group chat for the team POCs or the captains. Alright, thank you very much guys for participating. Props to El Mariachi for winning the championship. Alright. It was a nice game. Okay. Mamba-out na muna tayo guys. Medyo kanina pa tayong 1 o'clock. So yes, I'll be announcing the winner of the regular skin. Random winner sa group chat na lang po ng mga team captains. There's just one random winner from the players and subs or reserves. Alright, thank you very much guys for watching. Hopefully masundan natin to. Tuloy-tuloy lang para masaya tayo during the ECQ. Meron tayong aabangan kada weekend. Alright. Congratulations once again to
El Mariachi, thank you very much for participating, Epic Comebackers, as well as Savage Sishis. Hope to see you again on the next season. Sana nga masundan natin to. Hopefully, mas maraming teams para mas maganda ang labanan. Alright, thank you once again, guys. Pa-subscribe na lang if hindi pa kayo subscribe, so that you can continue to watch these kinds of mini or tournaments that we will be hosting. Alright, once again, this is Kamote 555